welcome back to my channel. So actually, simula pa po talaga ako ayos. Actually, nakaligo na ako pero wala pa akong ayos. So, ayan. So, for today video, gusto ko lang i-content yung pag-aayos ko ng Peachy Glam look. Yun na rin yung gagamitin kong ayos mamaya kasi paalis ako. Papunta ako sa tita ko over there sa Karuan. So, start na tayo. Alam mo ba? Ayan guys, nakapaglagay na ako ng moisturizer. Na-moisturize ko na yung mukha ko. Sayang eh. Na-moisturize ko na yung mukha ko kanina lang. At ang gamit kong moisturizer is ito pa rin. Yan. Ako ang moisturizer ng I Like Korea. And then next ko gagawin is maglalagay ng foundation. Hindi na ako nagpa-primer kapag naglalagay na ako ng moisturizer. So that's ang gagamitin ko pa rin naman na foundation ay itong Everblender na liquid, all the liquid foundation na oriental ang shade. Peachy Glam, try ko lang kung kaya ko guys. Peachy daw, peachy. Hindi ako gumagamit na eyeshadow guys kasi yung mata ko minsan naiirita sa dust ng eyeshadow. Kaya ang ginagawa ko, yung ginagamit ko, clay blush. Bakit? Kanya-kanya yan. Diskarte lang yan. Ang gamit kong eyebrow pencil is itong 30 pesos lang to. Hindi natin pang ginagamit. Bakit ba?
ito lang. Para hindi sobrang plain ng ice mo. Kailangan. Ito. Since Pilipina tayo at hindi tayo nabigyan ng magandang ilaw. Linyahan natin guys. Linyahan natin. Ako ginagamit ko kasi muna. Ito muna kasi wala pa akong pang-accord nung powder. Bakit? Kaya yan. Push mo. Watch and learn. Yan. Sila mo natin ng ground here. Para blend. Girls, push nyo na kung may meron kayo. Kaya yan, gawin naman paraan. Oh no! Blah, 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 blah. Ay, pagbabago. Trip ko talaga ng marami kayo ngayon. Diba? So, ayan. Kita niyo ito guys, pang kilay ko na, pang nose line ko pa. Diba? Sulit na sulit yung 30 pesos ko. At hindi ko kinakahiya yun. Kasi hindi ako mayaman. So, ayan guys. Since clay blush na yung ginamit ko sa akin eyeshadow, ito rin yung gagamitin ko. Ano ba tawag ito? Blush. Tsaka ang cute kasi na itong color na to guys. Kasi, alam mo parang lasing. Pero hindi ka lasing Kung sinabi maglasing kayo, para maging kulay ganito yung cheek niyo. Cheeks. Uso kasi ngayon dito sa Pilipinas yung brow blush. Lagyan natin ng shiny.
Para medyo makatotohanan na ayan. Lagyan na rin natin sa may ice. Konti lang. Lagyan natin. Para pag nakita ko ng boyfriend ko. Ano yan? Langga. Sabihin, bakit may ilaw-ilaw yung mata mo? Hindi ilaw-ilaw. Bottle ko pa naman guys. Share ko lang. Ayaw na ayaw nyo sa silver dust. Ayaw ng silver dust pag may makakita ba. Hindi ko sa hirapan ng baso na rin. Proceed to lipstick na gagamitin ko. By the way guys, marunong ako mag-Bisaya, marunong din ako mag-Tagalog, marunong din ako mag-English. Hindi ko sure. Ayan. Peachy tayo ngayon. Ang gagamitin ko ngayon is yung clay blush pa din. Ano to eh? Sun-kissed yung shade niya. Ilan ko kapit. Tapos papatuloy ko siya ngayon na anything red. So, wala nakita yung pretty matches
nilalagay is powder pa rin ako. Gamit kong powder is yung Avon pa din. Ito yung ayos natin. Peachy Glam. So, ayan. Ayusin ko lang yung buhok ko, guys. Then, papakita ko sa inyo yung final look. So, ayan nga guys, for today's video, this is it. Ito. The simple Peachy Glam look natin ng puso. Ito yung nakayanan ko. And hindi na ako naglagay ng lens. Gawa lang, naiirita yung mata ko